Mag-unbox muna tayo guys ng nabili naming mini washing machine. Kodek Small Mini Washing Machine 4.5 kg. Can wash 5 clothes one time. With dryer. Dryer? Ayaw maniwala ni Mother. So, tara na! Yes! Tara na! Gusto na natin project. Si Choco tutulong. Choco! Akala nila yung pagkain. Bakit kaya hindi nakababugan? Oh, naka 100 lang yung tawag. Mas irika na hindi. Sa loob yan nakababol. Ngayon, bigyan mo naman yung pusa. Nakaon ko lang siya. Maliblo nga rin ang mga pagtulog siya. Okay. Washing machine. Ay! Okay, ayan na! Ready na! Okay. One, Hindi kami nagsimba. two, Okay, ready? three. Okay! Naka-styrofoam pa talaga. Nice. Lagyan natin na. Wow! Parang drum. Parang drum. Parang timba. Gusto natin yung sa intro. Pag pwede makalabay na. Oh! Yan na ang Ay, mini. Ah, may free pa! May free! Ano yung free? Free yung panlaba, laundry. Panlaba ito. Panlabang. Panlaba, ay naku, sabon nila. Eh, ma? Yes, mabango yan, ma'am. Lebring, Bangos. liquid soap. Yan, liquid soap. Super, super bango. Yes, ang kulit ng aming papi. So, tanggalin na natin yung plastic para makita natin yung kabuuan. Okay, so ayan yung hose niya. Labasan ng water. Yan, ito yung kanyang pansaksak. Ganda, puting-puti. Wait, oh, so ito yung name niya. Kodek. Kodek. With matching sabon. Okay, buksan na natin. Tcharan, tcharan, tcharan. Wow. Tcharan! Okay. So, kompleto. Merong dryer. Ay, butang dilit niya. Damit. Yes. Ma, kasi Of course. So, ito yung hose ng tubig para makapunta yung tubig dito. alam mo ka ito, testing? Yan, tilabahan. Yung katilaban ha. Ay, ito yung panyo. Yung manual na sa loob. Yung manual ay nandun dito sa loob ng washing. Sa box. So, ayan. Ito yung kanyang timer. Main timer. Ayan. Ganun mo nilalagay ang dryer. Dapat mo lang nilalagay dito. So, para Ayan. Tapos pag iikot natin yan. So sabi ni Mother, testing daw. Masyadong makulit ni Mother. Mother, kumuha kang damit doon. At lalabhan natin. Sampo. Uniform kami dad. Kasi try na din namin yung isang sabon. So mag-wash tayo. Ito-try natin kung tama ba yung nakikita natin sa review. Sa review na ano daw, maganda yung washing. Yeah, ready na yung damit ni Mother. O, dalawa. Si Choco. Choco. I-washing si Choco. Choco ay washing. Kabilis umikot ah. Uy, oh, kagaling naman.
Kasabot si Mami. Hi, Mami. Si Mami kasabot tayo. Sobrang excited. Oh my gosh. Punasan pa ano din ah. Lumabas! Yay! So, ayan. Lumalabas na yung tubig. So, malinis pa rin yung tubig kasi dalawang gamit lang ang sinubukan naming labhan. Hawak-hawak. Masyadong magalaw.